isang cup na kakailanganin natin. Kailangan natin ng 343 grams of almond bark chocolate. Pwede rin kayong gumamit ng chocolate chips. Kailangan din natin ng 1/3 cup of mini marshmallow. 1/3 cup of unsalted peanut. Pwede ring almond nut. Kailangan din natin ng 1/2 cup of condensed milk. At 2 tablespoons of butter. Una, kakaskasin muna natin yung ating chocolate bar gamit yung ating kutsilyo. Pero kapag wala kayong mabiling chocolate bars, guys, pwede kayong gumamit ng chocolate chips dahil mas madali lang yung lutuin. Gagamit tayo ng kawali or pwede rin yung saucepan, tapos ilalagay natin yung ating chocolate. Spread lang natin siya, tapos imimix natin siya ng mabuti para matunaw yung ating chocolate. Kapag natunaw na yung ating chocolate, saka natin idadagdag yung ating butter, pati na rin yung ating condensed milk. So, hininaan ko pala yung apoy para hindi siya masunog. Tapos, mix ulit natin para mahalo ng mabuti yung butter at saka yung ating condensed milk sa ating chocolate. Huli nating idadagdag yung ating mini marshmallow. At pati na rin yung ating unsalted peanut. Now, pwede kayong gumamit ng cashew nut, almond nut, depende sa preference ninyo. Tapos, mix natin siya ng mga mahigit 1 minute lang. Tapos, ito-transfer na natin siya. So, sa tray na may parchment paper, ibubuhos natin yung ating chocolate mixture. Gumamit tayo ng kutsara. Mas mainam, guys, gumamit kayo ng silicone spoon para hindi siya dumikit. Tapos, spread natin siya ng mabuti doon sa ating molding tray. Itatap lang natin siya, tapos freeze natin siya overnight. Gumamit tayo ng kutsilyo, tapos tatanggalin natin yung kanyang dulo para maging smooth naman yung kanyang surfaces. Hiwain ko lang yung aking chocolate bar into cubes. Pero depende na sa inyo kung gano'ng kalaki yung hiwa yung gusto nyo. Pwede rin yung strips, pwede yung bite size lang. There you have our Rocky Road chocolate bars.
Para updated ka sa mga bagong videos, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Cusinera.ph, at maraming salamat sa panonood!